Sa bali pa nga damag, ente alawatan manipod gimat kini Idol Dennis. Ni Second District Engineer James Ferrer, ket na nangipasan kanon na po iti courtesy resignation, mga idol. Ente man naman na po iti DPWH Second Engineering District. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Oh, walay. Anong nangyari sa ating Anetshiwa? Okay. Idol Dance, go ahead. Yes, Idol Bernard. Yes, go ahead. Iti kami tingitan, iti issue, iti DPWH national, napektaran net, iti empleyado, iti district officers, iti DPWH, agraman, iti probinsya, iti Ilocos Norte. Doon kini Second District Engineer James Ferrer, pati sa dakit talagang marit na damit dato'y nagbaling apekto iti issue jay national pangipelang kasi pag-control projects tingkas pamisen iti alleged nga sa projects in bagana nga tao da lang idol bag nga damit reklana gabo ka iti negative comments iti nagapamat at ang ahensya dupay tigas ta siguro kini Mr. Engineer Ferrer dato'y ket awatan da gabo ta dato'y ket nagbaling ang national issue iti agdama nga pati iti nadua pa ng official DPWH keta namandar sabi iti panagi pasa pero iti lang iti courtesy resignation pas mandar iti kabarbaro nga sekretaryo iti DPWH bagayan kini Vincent Dizon kasuman ti naman tayo kini Engineer Ferrer pangipalaan kaya ito'y nagbaling nga tatang issue na kung summit ko iti panagtrabaho na Norte. Ente man mo enti dito nga nakamata report tinutukan ti IFM News team. Tuloy-tuloy dito nga coverage. Gusto kong pasalamat sa all my fans for another day in our lives for the gift of life, no? And of course, bumabati din sa inyong mga tagapakinig at panood ng inyong programa. No? Tungkol doon sa sinasabi mo na kumusta kami, no? Okay, the image of the department, the privilege is missed, no, because of these concern issues about the implementation of flood control projects. Pero during the flood racing ceremony, I told the staff, the members of the family, I called our office family, no, the Ilocos Norte Second Discipline Office family, na ipagpatuloy natin ang ating pagsisili sa ating sa publiko, sabi ko, with the same hard work, with the same dedication, and with the same integrity, despite itong pangyayari. So, hindi naman tayo apektado sa emotionally, physically sa mga nangyayari. Hindi tayo magiging apektado dyan, no? Because we belong to the same family. Hindi ko rin sa involved dyan. So, pero still, sabi ko, yung katulad ng sinabi ko kanina, that more than ever, alam kong united na kami dito sa opisina, but more than ever, hit sa kailanman, mas lalo na tayo maging magtulungan sa Diyos. And we should get each other's backs. Pag-supportan tayo, and we continue serving the public yung mandato natin. Sir, sagot po ni Secretary Dizon, meron siyang order, yung mass voluntary resignation sa mga bato sa akin. Yes, sir. Ganito yan. Right after the panunumpanya or taking niya as the new secretary, no? Is the first order of the day for him as the new secretary is directing us to all from USEC down to the regional directors, to the district engineers, for us to submit courtesy resignation for his appropriate action. So, hinihintay po natin sa action ni Secretary sa mga international resignation. Of course, siyempre, ang nangyari dyan is that everybody from the USEC to the district engineers down to the district engineers submitted their courtesy resignation let us Monday, no? And maraming nagtatanong kung after our submission of the courtesy resignation,
in that bill that tinanggap no action ng secretary is that tinanggap mo yung courtesy resignation mo in that bill in the end of your career, sabi nila. Hindi naman natin alam, but during an interview with our secretary Vince Dizon, no, tinanong siya kung ano ang baka makakaroon ng point sa department, sa DNIOS, no, because of this courtesy resignation of officials of the department. Pero ang sabi naman niya, until such time na maibigay niya yung appropriate action niya dun sa mga courtesy resignations, we will function as kung ano yung expected positions namin sa parang status quo muna. Until such time na ma-actionan yung aming courtesy resignations. So, ano feeling natin, sir? Ano yung positive ba? Kung naman, sabi ko, actually, right after my submission of the courtesy resignation, siyempre, paglinyan, we feel safe doon sa nangyari din sa aming secretary, sa public secretary, Manny Goodman, mabigat pa rin sa dibdib yan, no? And then during our MANCOM meeting, because we hold our MANCOM meetings regularly, Monday, when I started the meeting, sila mabigat din. Ay, emotional tayo, no? So itagdama ito, Bernard, isa pa lang iti nakatawa ng district engineer, ang defendant to. Impasa da, mga courtesy resignation ta status quo. Itagdama set update ni ipasa, iti courtesy resignation da, iti sekretaryo ti DPW. So ket na sa awanti OIC Idol Dennis kasi no ket courtesy resignation ag hold pa lang isuna and then OIC patugawin da. Idol Bernard, status quo meaning no anong to ti katawan mo pa amo mo pa ti approval ti presidente no i-acceptarin daw no saan. Nga ron, basta nagipasa na pala ang gusto na tayo, your order iti feedback. Dapat na daw OIC. Diba? Just like in Bulacan. Kita news. Pag paman nga dati resignation, ada OIC nga patugawin da. Ada dapat nga mang tugaw, kadeta posisyon ni Apo Ferrer. Nga ron, so dinamag ti dyan kung tayo interview tayo, kung gaputak nung sangga tayo maparalyze, iti operation di district officers ket status quo iti panagaplastar nga tano anong to iti pangiteng iti Malacanang dati impasta nga courtesy resignation sa panuray ng asod now awat ba iti naawat na meaning trabaho da pala ang iti opisina da Idol lang. Bueno, mayat deta imbaga na ngem sika sa ludsuden kaman Idol Dance. Di ba automatic yan magkaroon ng OIC yan. Yan yung temporary nga to hold ata digito nga rod iti ada allegation anomalies nga dakamatin datata. So amin to wash out ket ag-hold pa lang di kita ta manarimaan ti investigasyon amwenda doktalen da amin. So nga dapat mangdutok isuna ti OIC dita. Ayan na. Kasakasjay. Anat serbina nga rod. Di ba? Tapos nagka-J2 baka ada lagi may cluster ko na may pagorok sa ta na especially under investigation. Ado iti in danon tayo nabuan tayo ini padanon iti sumbong sa pangulo iti flood control projects iti Ilocos Norte. Malagip mo nga impostek data tayo sumbong sa pangulo. Saksa mo ti babasulin ni gini na dumaan. Apay nga taaya. Pero data kami ta sikat nagipos-poste ta sumbong sa pangulo. Ana ko ma ket sumbong tayo kadigiti ko atak. Iso na mo tinag ko na nga da sumbong ti pangulo di impostek. Di kami Idol Dance. Kasi lang, DJ. Pakasag lang dagiti kuan na i-input ka. Ito yung subong sa Pangulo iti Ilocos Norte. So ano, gurigor na ket gunggunam ko na dangataan. Ang nagkomento niya po Engineer Ferrer. Of course. Ada si proper agency. Nga man kita, especially iti Malacanang Idol Laganon. So itagdama, awang makidinig iti mapektaran tatan nga proyekto iti Ilocos Norte kaputa na punduanan kin ongoing iti datay apan naka-implementar ito yung infra projects iti Ilocos Norte. Nga magkikatay na Dagos project awan, muna na Idol Bernard dahil iti projects iti
sakupin na kita napintas met dati pan nakabantay na Idol Bernard. So, Very good. iti agdama, pati ito empleyado, iti DPWH, kaya talagang marikada kanumet dati negative impact iti imahe, iti Departe DP, pangipelang karito aligasyon, sa ito nagbaling issue iti nationwide din. Idol Bernard, tunog kitang iti social media, left and right, nagitay dumandang tatang sumbong, nagitay residente na taxpayer, pag-check ID ko na kita, imagine, alam mo magkanyakon, kung ano ba, tax kumakon, di ba? Sa kasgay, mapagkabalikit, nasakit pa dyarik na, dahil yung taxes ti umilikit, laklakay laing, dahil aso magmamanotata nga buhaya apunada. Kung nangarod ni Chef Eric de Baptista Itingkat, nagpipipiti buhaya na nabsogen at paknin, aginanan, oray na nga madigestikin nanan. Yung dagiti buhay, tas tagit, anda marmar, next na nagiging na. Panganap. Amo na, gusto ko datay imposte ni Master Baptista Itingkat, nagpipiti buhaya. Pero tatlangada na yan. Ito nga buhaya, kung saan si real nga buhaya, no nakapanganin, ang paknin, Magpaigid na no oray na nga madigestikin niya, sinanan, yan dagiti buhaya, iti gobyerno, kasi anda marmar, Tuloy-tuloy. So, pa itibado da. Kaya manipot si DPWH, Idol Dennis Galicio, Tatak, Aremen. Paikat ni Idol Dennis. Lakat ta.